Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Justin Dizon. Areni na po, reng mga regula balita ngayon pong August 9, aldo na po ning Miyerkules. Flood control projects, mumuna lang masisira ng ating albug, agpangyan keng DPWH. Delivery riders, mituran ng kapanintunan, uli ning albog, proteksyon, ampong aliwapang benepisyo, adwananda. 4,000 estudyante ning Don Honorio Ventura State University may katanggap financial assistance manibat keng Commission on Higher Education. Maygit dinala na nakalalaki may benepisyo keng Operation Tuli. Municipal Health Office ning Arayat may paganaka. Bangay iwasan ing impeksyon. At saup-saup talakad kay Batning Albog Benefit Concert ning CLTV 36 midaon king August 12. Kabalen, may katanggap na pong financial assistance manibat king Commission on Higher Education ding 4,000 estudyante kareng miyaliwang campus ning Don Honorio Ventura State University o DAVSU. May rapat po itang awarding ning tulong-dunong program grants anya pong Martes, August 8. Para po kayong pang detalye, ay po yung balita ng Liana Canilao. Libre na intuition at pang allowance ng deserving ay estudyante. Iniing binida ng Attorney Ryan Estevez, yung Executive Director ng Commission on Higher Education, Unified Student Financial Assistance System for Tertiary Education o CHED Unifast, anyang mintaya kang Don Honorio Ventura State University o DAVSU Main Campus a 8 ning Agosto. Tinago niya i-Estevez king awarding ng tulong-dunang program grants. Siguro it's a call for our students, no? Libre ng pag-aaral. You don't have to pay tuition and other school fees. Lahat ng mga fees ninyo ay libre na, lalong-lalo na sa public school. At kung kayo ay magtitake ng admission test, libre na rin po yun. Wala po kayong babayaran, yan po ay sagot ng ating gobyerno. 4,000 mag-aral karamialiwang satellite campuses ng DAVSU ring may katanggap siya 7,500 pesos kapamilatan ng programa. Ang qualifications ng tulong-dunong is number 1, dapat enrolled ka sa school. So, estudyante ka. Kung first year, second year, third year, fourth year, walang problema yon. At ikaw ay mahirap na estudyante. No? So, kailangan lang mag-produce ng Certificate of Indigency na issue ng ating barangay. Metong yung graduating student ay Renren Apang karang benepisyaryo. Kukwayang kursong Bachelor of Science in Social Work i-Apang King Pora Campus. Actually, yung gagawin ko po ng nakuha kong grants, di pa po kasi tapos yung ko sa field 2 ko. Ngayon po, ipapaprint ko po yun. Then, na po ako ng board exam. Yung mga requirements po sa board exam, pag-aasikaso ko po yung mga grants na nakuha. Bilang estudyante po, napaka-importante po ng programa ganito kasi marami pong estudyante na gustong mag-aral na nangangapos ngayon. Tapos ito pong sulong-dunong program pong ito, napakalaking tulong po talaga niya sa, yun nga po, sa mahirap yung buhay, mahirap makapag-aral po. Malaking tulong po itong tulong-dunong program. Agpangpakang-apang ela dapat migaga na kareng kalupan ng kayanakan, adaralan kasakitan king be at bisang mayari king pamag-aral. Dakal naman kano kasi malyaring sumawap karela kalupan ng programa ng gobyerno. Ini-encourage ko po lahat, like yung mga kapwa ko IPs, mga indigenous people po sa buong Pilipinas na hindi hadlang ang kahirapan, dapat po patuloy tayong mangarap para sa sarili natin at magpatuloy lang po tayo at katulad nga po ng marami pong tumutulong sa atin katulad ng programa ganito na para maabot natin yung mga pangarap natin. Huwag lang po tayong susuko at patuloy na mangarap. Metong naman karing meging instrumento bayang midala yung programa kin DAVSU, i-3rd District Representative at House Seniority Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. Agpangking kayang anak kay 3rd District Board Member Micah Gonzales, akakit na karing estudyante ing karelang determinasyon king pamag-aral.
You know what, surprisingly, ngayon nakaupo na ako sa Kapitolyo. Dati kasi experience ko ang mga parents na nagpupunta eh. Ngayon talaga mga bata na yung nagpupunta, yung sariling sikap nila. They're aware na merong ganong programa. So they're very, proactive na sila. So yung shift na from parents, tapos ngayon puro mga bata na nagpupunta, magandang sign yon. No, na talagang they are very proactive, they want to learn, they want to be active in learning, no, new things. Samantala, King Merapata awarding, 39 students ang mabibilang ka ng Indigenous People Ibat Florida Blanca, rin pengakwana na ng CHED Unifast ang maging beneficiaries ng tulong-dulong program. Magpasalamat naman ng Davao King CHED para king karelang programang makasawop kareng estudyante. Gusto pong ipaabot ng ating university, headed by our hardworking president, Dr. Enrique G. Baking, ang sobra-sobrang thank you sa CHED Tulong-Dunong Program. So we're able to receive po a number of slots and it is really life-changing po. As of the moment, you can see po the very festive atmosphere in our auditorium. So yung ating mga IP students, mga solo parents, marginalized students, so they receive po financial assistance from our government through CHED. Agkatana ng mga Attorney Esteves ng beneficiaries, alakwas pang samasa ng karelang pamag-aral bantang abalo ng gobyerno at ng taxpayers na magagamit king gusto in pondo. Gaya ng palagi kong sinasabi, kwento natin yung tagumpay ng ating programa. No, pakita natin sa ating mga mambabata, sa ating presidente, sa lahat ng taxpayers na itong pera na binibigay natin at binibigay nila sa ating gobyerno ay worth taking. No? Ito ay nagagamit ng tama, no, dahil sa pag-aaral ito ng ating mga kabataan Pilipino. Ako ingkya kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin. King aliwa naman pong balita, may gitla pong dinala na kayanakan king Barangay Kupang, balen po ning arayat ing magbinipisyo king Merapata Operation Tuli. Maulagaya kanuing makanining health procedure bang kanita mabawas ang peligro ning sexually transmitted infections at aliwapang sakit kareng lalaki. Magbalita yay JM De Jesus. Abak pa mong marano ni 8 ning Agosto may mamuntana na ning pengari king covered court IT king Barangay Kupang Kimbalen ning arayat. Abe dala rin karelang anak, lalaki ban kanita matuli nala, kapamilitaning libreng operation tuli nilo kala kapanibalan ning arayat. At sula rin nga pulong nurse, doktor ang pong midwife ning misahop-sahop ban kanita atulira, ring at sukin dinala na anak. Pekikwanan na kanong Kapitan Rizal Lumbang na miras yaking karelang lugal, ing operation tuli bahay pa magumpisa yung klase. May nangabalo ning ng ariwang lugar at tinalang Operation Tuli, inino namin dewa may kipag-coordinate kang RHU. Nung makanano ba mga kapag-request, nanungno ka rin maragulyang bagay ka rin kaya katamong anak, lalo na karetang magbayang tao na, lalo na't magpasukan. Itang pamayad na rin magpatuloy na kareng private hospital o kareng midwife, agamit na nerugo para panyalidang school supplies kang daratang kapasukan. Ren RHU, supportado lang kaya katamong mayor ay madir, yung kaya katamong vice mayor, makasuporta lang palagi pangaras kayong antikanining proyekto, anya na kayong kapasukan. Inesplika na namang John Dalton ng Municipal Health Office na maulagaya yung pamagtuli ban kanita, nilisya yung peligro king sexually transmitted infection sa taliwapang sakit ng anak. So nire-ready po namin ito para po maisagawa po yung hindi lang po sa traditional na sa ating mga Pilipino, no, yung pagtutuli po, para po maiwasan natin, number one, yung pong pagkakaroon ng mga sexually transmitted infections. So, pag natuli po sa isang kabataan, mas less po yung risk na makakakuha po siya ng mga sexually transmitted infections. Maiiwasan din po yung penile cancer at saka po yung cervical cancer sa magiging partner po nila. Mayakit naman makanano dalang suportan ding pengari ding karelang anak, ban kanita nga nila magnervyos. Atin mo naman karing apoy may nantabay karing karelang magbayin taong apo. Ini pong operasyon tuloy ngayon ni dakalya po asopang kareng kay kaming kabaryo. Kasi po nung magpatuloy na pagkangaliwang balen, matagul po yung bayad. Nya po kyan may kamenos la po ra kabaryo,
panununan kaya kaming kapitan, nagdulapya po para milibre la po rin anak na rin barangay Kupang. Maragula sa kaya kami kasi imbes na magkay kami karangaliwang hospital, mamayad kami. Ini maragula sa kaya kami, itang pumayad ni, panyalim niya mo kung sa po kay karanganak, karapamanganda. May paganakane man ng MHO bang aiwasan ng impeksyon karing bayong tuli. Habilin lang po natin sa mga magulang. Kung gagamit po tayong tradisyon paglalanggas sa dahon ng bayabas sa pinakuluan, wag po dapat number 1, wag po dapat yung mainit or maligam-gam. So, pwede naman po pakuluan, pero make sure po na nasa room temperature po yung tubig para po hindi malusaw yung ginagamit natin panlahit. Yakoy kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen. Ako po mama ko, magbalik ya ing balen at balita.
Magbalik ya po ing balen at balita. Kabalen, pauli na po ning mapamerwis yung epekto ning bagat. Pesik na nga na po ning bagyong Egay ang pong Falcon king mga labas ang Aldo. May deklaraya pong state of calamity ini pong lokal kapanibala ning Pampanga anya mo pong July 31. Kaya naman magpatupad yang price freeze kareng basic commodities ing Department of Trade and Industry o DTI Pampanga. Epektibo po ini 60 days, manibat po ang July 31, kaya mayari po hanggang September 29. Nasa nakanuniting protektahan ng consumer, kareng mapanyamantalang negosyante, makatuki ing presyo ning panyaluan, king tauling price monitoring, agewa ning tanggapan, bayo ing kalamidad. At iti po maigpit na po patupad, kareng sablang tindahan po. Basan ko po kabalen, deta pong presyo, o nung nanula po, deta pong price monitoring, babantenta mo, keng kaorasang itin, karen pong presyo daretang lata ning sardinas, pupuleya po keng 17.75 pesos to 18.75 pesos. Ita pong powdered milk, 44 pesos siya po yung alagana. Nitang 165 grams, 96.25 naman po itang 300 grams. Ang pong 500 pesos in 135 grams. Ita pong metong brand naman, 64 pesos and 75 centavos. At yun naman po kay 18 pesos and 50 centavos. Ang gana pong 43 pesos and 25 centavos in kape. Depende po yan king timbang o king dagol na po ni paketi ang po king brand. Ito pong 3-in-1 na kape, pupuleya po king 4 pesos and 10 centavos. O ang gana pong 6 pesos and 50 centavos. Depende mo naman po yan king kayang brand. 40 pesos naman po ang po 50 centimos. Ita pong tasty bread 450 grams. Kabang 25 pesos naman in 250 grams o ita pong pulong piraso. Ita pong Pinoy Pandesal. Ready pong instant noodles, mikitimbang 55 grams. Magkalagala pong 7 pesos and 25 centavos. Ang gana pong 8 pesos and 75 centavos. Ita pong 50 grams na yan, 7 pesos siya po. Agpang po kang Nathaniel Samson ing pamuntok ng Consumer Protection Division ng DTI Pampanga. Ala pa naman pong atatanggap pa reklamo. Dikil ka rin tindahan, amigtas presyo, bistaman ating price freeze. Pakiramdaman tayo po ing kayang pasyag. Sa ngayon po, wala po tayong complaint na mayroon pong mga nagtaasan. Kasi hindi naman po nagsara yung mga supermarkets natin. Ang mahirap lang po during Egay and Falcon ay yung pong accessibility ng mga establishment. Pero yung pong mga guide natin sa price, dahil nga po, ever since po, daily po ang monitoring natin kahit wala pa pong so sila po ay ayon sa suggested prices na pinapairal ng DTI. At ganun din po, yung kanilang inventory level ay napakataas po. Ang inventory level po ng mga supermarkets and grocery natin, ang pinakamababa po ay 15 days at ang pinakamataas po ay 3 months. So ibig sabihin, kahit po magtagal, halimbawa, ang ganitong sitwasyon, kung ang pinag-uusapan po ay laman ng mga groceries and supermarkets natin, ay hindi po tayo mauubusan. Correction mo po kabalen, ita nga banggit ko pala din na ita pong metong brand nanining 135 grams powdered milk 50 pesos siya po, 50 pesos po 500 pesos po taho mga biglala rin kaya katamo nga manal ben 50 pesos siya po itang 135 grams nita pong metong brand ning powdered milk. Kaya ngaliwa naman pong balita ini po. Then pong flood control projects, ila po kanu, reng mo munang masisira patse ating albog. Agpang po yan keng Department of Public Works and Highways. Beto nyo po ini ka rin making pisasabihan kaya pa magbisita na pong Presidente Ferdinand Marcos Jr. kaya pong situational briefing, dikil po king milyaring albog kaya king Pampanga. Ay ni po yung report.
Iniing portion ning Abacan River king Barangay San Jose Malino, Mexico, Pampanga. Kani yadudug pa ing dano mamanibatan king upstream ning Angeles City pababa king Third River Channel. At tataglus king San Simon at aliwapang balen king Kapata Distrito ning Pampanga. Keng lugal mo naman ini mayakit ing plasdan ning kekatamong kabalen ay Ronaldo Sumang. Kwento na king CLTV 36 News bayula pang talakad deng slope protection keti. Mupin masyado lakanong malatireng tosang apidalanan ning danum. Nano pumilyari po kayong kabilan yung sir? Kasalukuyan po, meron niya po yung danum. Yan po king Barangay San Jose Malino. Yan po yung reklamo ko about kaya ning tosang at talakad na po na ning DPWH. Kaya ning Abacan River. Yan po yung problema na. Di siya mo pong tubo, yung babagsakan na po ng danom na ng kagulutan na po ng tubo ngayon halos 30 hectares siya po. Anya po nga may mantugin danom keni. Agagin pong limbugin ka na akong pispan. Tuto naman kanong matulala ring ni Mario anyang italakad deing flood control project. Dapot dabalu na man pala makasaop ini. Kami po matula kaya po kang flood control na talakad na pong project ay ni. Kung kapanulan mi, kapag kinakabangya po kaya kami, lalong-lalo na bisa kang mananaman o bisa kang manya si animal, maragulya pong bagay kaya kami ni. Pero kaya pong milyari ngayon ni, ikit mi, nung flood control, alaya pong malasakit, kalupan na po ng milyari kaya kanakong pong dito ka business, kaya albugang kami, makananiya pong maging kapakapakinabang kaya kami. King pamanago ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. king milyaring situational briefing dikil king albugan yan Lunes, August 7, kit nga no ring opisyal ning DPWH ot maralas lang mga sira deng flood control projects. Bakit nasira yung slope protection? The slope protection exists precisely to avoid this kind of landslide. Paano nasira? Pakibat na namang DPWH Region 3 Director Rosoler Tolentino. Mga earth dike, dahil po sa lakas ng mga current ng Pampanga River, nagkaroon siya ng nasira po yung mga old existing dike natin. That's why sa lakas po ng volume na dumating sa Pampanga River, lahat po ng mga tributaries natin na damage po yung mga luma na. Yung lumang-luma na ng mga 10 years ago. Okay, so anong plano? What do we do now? Yeah, don't tell me basta aayusin na naman natin yung dike para masira ulit for the next one. Kailangan na may bagong plano. mayroon na po. We need a new design. Binabalidate na po namin, nakipag-usap po kay Secretary Manny Bono, ang sabi po niya is isasubmit namin sa NDRRMC for the funding purposes. Puro to flood control, earth dike, slope protection, flood control, culvert, dike, shoulder. Agpangpakang Marcos dapat mikabayong plano king pa magresolba king albog king Pampanga at pakikorkula in climate change. Kaya hindi na maaari na gagawin natin yung dati nating ginagawa dahil it doesn't work anymore. We have to think of new things. We have to be more attuned. Kailangan na unawaan natin na mabuti ang problema ng climate change, ano ang naging epekto dito sa atin. Short-term strategy kanu ing dredging at pamaglagay slope protection karing paligi. Mumunikala ning administrasyon mikamalalam pamag-research king ausandang climate change resilient flood control project. Samantala, manwalaya kanoy Engineer Edgar Yao ning Flood Control Management Cluster ning Unified Project Management Office ama fast track la reng makabindi na proposal ning DPWH king National Economic Development Authority bang midinan lang pondo. Kita pina presidente ni migsalita maragula saupta para kareng approval daring makapending ang pong proposed project kamo. Gurin sabihan ni presidente minwalaya talaga na po nanong kailangan solusyon na po nanong dagol ni problema ni Pampanga. Metong karen pending king NEDA approval in Third River Channel base king DPWH at ineng feasibility study in San Antonio Water Impounding Area king Nueva Ecija
Dapot ing kontrobersyal akan Daba Swamp Water Impounding Area, Mandatilaya Pamuring Munikala. Ako'y Paulo G. Santos, ingke kayong talasuyo, ating pusong makabalen. Kaya ngaliwa pong balita, may persona ng grata ya po king Balen ng Florida Blanca ing drug performer Ipura Luca Vega. Maski na po king adwa pang Balen, keti po king Pilipinas. At ita naman pong metong content creator, kasabi na po ng CLTV 36 News, sinabi ng ating miyayaliwang paralan bang ipasyag ing amano ning Gino. Albentaya po ing report ini. Metong karing mapaling pisasabihan niya ni king social media yung drug performer ay Pura Luca Vega, pauli ning kayang prendisyon ng ama namin ng Lord's Prayer. Dakal na rin migtas kili at sinabing blasphemous kano yung gewa na ning artist. Ing Balen ng Florida Blanca, Pampanga ay dineklara na yung persona non grata ay Vega niyang July 24. Muli ng sabyan, and welcome in drug performer king Karenang Lugal. Agpangking Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP, pamaninsultuing dapat na ning drug artist lalo na alimay gamit ni performance for secular purposes. Sumagid na niti, tinimid ng CBCP President at Kabalen tamong i-Bishop Pablo Virgilio David na sana may misip na pamuring magkomento king issue. Dakal mo naman kasi kanung aliwa pang blasphemous sa bagay kalupan na ning human trafficking apong extrajudicial killings o nang deni alidala din na atensyon. Ing sikat na TikTok content creator ni Roman Chuka o mas kilala bilang Catholic comedian, may comment na niyang kot na ng CLTV 36 digil king issue. Dapat para kaya ating miyayaliwang paralan bang ipasyaging kapanwalan at palaganap yung mano ng Ginoo. Mismong Yeso Kristo kano, ginamit niyang miyayaliwang paralan kipamig kasabi ka ring tao. Sa pagiging charismatic ni Jesus, hindi lang yun sa pagiging seryoso na, ito yung mga rules, pero it was more of nagkukwento siya in parables. Tinatry niyang, ano kayang papatok siguro dito sa mga flock ko. And yung pumapatok sa flock ni Jesus din was mga kwento tungkol sa mga farming, kwento tungkol sa mga hindi mga doctrines, hindi mga ganun. Pero it was the shared human experiences. And yun yung pinapattern ko. At tinay mahigit 396,000 followers si Catholic comedian king TikTok. Kwento na king CLTV 36 ay isipa na kanong gawang content bang milakoing kayang stress. Super stressed and pagod ako doon sa post-grad ko. Nag-interview kami ng mga from the bank. And then what happened was, alam mo yun, parang nagkaroon ako ng natural inclination to just play the piano during that time to release the stress and etc. Sabi ko, record ko kaya? Sa TikTok ko siya ni-record. Yung them not feeling alone, no, na parang, I have shared memories with people who also serve in the church. Thus, if this guy also experienced that, and ang daming nag-heart reacts at naghaha reacts, then most likely, I am not alone in that longing. Alineman kano para ka rin katoliko mo yung kayang contents, doon pati namurin kano ka rin aliwa pang tao na bisang maili. O nengali na talaga kano ay iwasan na dakal mamagtaskile, kingega na ganang video king social media. Okay lang kasi yun naman talaga nangyayari sa social media. Pero I invite everyone na to not just look at one content that I created that may have disturbed people because there are, but to also look at ano yung dagat of content na ginagawa ko. Because andun mo maiintindihan yung kung anong umaandar sa isip na meron ako at sa pananampalataya na uri ng pananampalataya na nais kong ibahagi na napakaganda. Para kang Romar, kailangan ka nung pamag-isipan masalesering video gawa ng post. Dapat lang naman ka nung maging maganakat ang panintindi rin manalbihan po king gagamit social media. Ako'y JM Desu, sige kayong talasuyo, ating pusong makabalen. Magbalik niya po ing balen at balita para karing aliwapang pisasabyan, keti po king Labwad, Kapampangan.
Magbalik ya po ing balen at balita. Kabalen pa siya po talaga ating kalamidad o dilubyo po atawaran itang espiritu ning bayan niyan o itang saup-saup. Kaya rin kaya katamo pong kabalen o karing kapampangan. Kalupa na po nining tutuking balita, migdake lang almusal ang pong vitamins deng estudyante na po ning University of the Assumption. Karing kabalen tamong mialbugan king sitio Matahimik, Barangay San Nicolas, king San Fernando. Ngayon pong Miyerkules yan, 9 ning Agosto. Misan metong po ing University of the Assumption, ang po ing San Jose Parish Church, king pamangalap donasyon bang makasaob ka rin miapektuan ning bagyong Egay at Falcon, ang po ing abagat. Big pasalamat naman po rin tinanggap donasyon. Maragul saob kanuing karelang tinggap, uling mo rin makapangabiyayan, king kasalungsungan, pauli na pa rin po ning albug. Maraming salamat po sa mga binigay po sa amin ng Panginoon po kasi malaking tulong po sa amin. Salamat po. Ike po mga kapanintunan, kalupa mi pong mga lakal, mamaspura. Gustong makalbog po. Kaya po makapag-over na naman. Huli po talagang masakit. Ngayon po, mamilabas na kaya po kanini, kaya merata nga binyeda. Dagal po, salamat.
Ito po, Kabalen, balitang sports naman ho tayo, balitang FIBA. Alam niyo ho ba na noong 1975 ay muli pong tinanghal bilang hari ng basketball court, ito pong Soviet Union. Balikan ho natin yung mga aksyon noong taong iyon at kung saan nga ba makakabili naman ng ticket para sa FIBA World Cup 2023 sa ulat na ito. Matapos ang matinding bakbakan sa hardcourt sa 1970 FIBA Basketball World Cup na insinagawa sa Europa, ay bumalik ang torneo sa South America. Ang bansang Puerto Rico naman ang nagsilbing host nation para sa 1974 edition nito mula July 3 to 14 sa 3 lokasyon, sa San Juan, Caguas at Ponce. Nadagdagan din ng isa at naging 14 ang koponan na naglaban sa 7th FIBA Basketball World Cup. At kung sa mga naunang season ay host team lamang ang mag-a-advance sa final round sa 1974 edition, pati ang reigning champs pasok na rin. Hinati naman sa 3 grupo ang 12 teams na natira kung saan ang mga top 2 finishers ang umabante sa next round. Ang Soviet Union, USA at Cuba ay pare-parehong nanalo sa kani-kanilang grupo na may 3-0 records. Second place finishers naman ang Brazil, Spain at Canada. Habang ang mga nalaglag sa preliminary round ay nagbakbakan sa classification round. Mas lalong uminit ang labanan pagpasok ng final round. Ngunit patuloy na mayagpag ang mga bansa na palagi ang nakakaakyat sa podium. Umarangkada ang reigning champs na Yugoslavia at powerhouse teams na Soviet Union at USA. Habang hindi naman nagpahuli ang Cuba, Spain at Brazil. Matapos ang single round robin game sa final round, ay nangibabaw ang Soviet Union at naiuwi ang ikalawang FIBA World Cup title. Na-dethrone man ay nakuha naman ng Yugoslavia ang silver finish habang nagbabalik sa podium ang USA sa pagkakasungkit ng bronze medal. At sa ikatlong pagkakataon, hindi sa champion team nang galing ang most valuable player ng season. Ang American guard na si John Lucas na nakapagtala ng 20.2 points per game ang napiling MVP. Kasama ni Lucas sa all-tournament team sina Alexander Belov at Alexander Salnikov ng Soviet Union, Dragan Kikanovic ng Yugoslavia at Wayne Brabender ng Spain. Samantala, pataas ng pataas ang excitement level ng mga Pinoy hoop fanatics, lalo na nag-qualify ang Gilas Pilipinas sa 19th FIBA World Cup at dito mismo gagawin ang mga laro. Get ready to be part of history and cheer for your basketball idols for as low as 499 pesos. Mabibili sa ticketnet.com.ph sa mga passes para sa Araneta Coliseum at Philippine Arena Games. Sa smtickets.com naman, pwedeng bumili ng ticket para sa mga laro sa Mall of Asia Arena. Unang magsasalpukan ng Angola at Italia at Pilipinas sa Dominican Republic sa double-header opening day sa Philippine Arena this August 25. Maaari ding bumisita sa website at Facebook page ng FIBA World Cup para sa mga detalye at schedule ng mga laro. JM De Jesus, CLTV 36 News. Yan, Kabalen, tumutok kayo mo po kening CLTV 36 para po kareng yalawang update. Dikil po keng FIBA World Cup 2023. Dakal pa po balita, king pa magbalik ning Balen at Balita.
Magbalik ya po ing balen at balita. Kabalen, agkatanda kayo pong makisan metong kini pong gagawa ning CLTV 36 ken pong daratang Sabado. Apin po ining saup-saup talakad kay Batning Albog. Metong ya po iting benefit concert. Kalupa na po ni kanako nga banggit may dawon niya po nganing August 12. Iti po'y kapamilatan ng CLTV 36 Lingap Foundation Incorporated at metong niya pong collective effort bang mamye relief ang pong suporta kareng komunidad po na miapektuhan nganing pamanalbog keti po king City of San Fernando, Pampanga. Antimo pong response o itangaw sandapin pong tawag ng panahon. Baloy naman po kay CLTV. Ini pong CLTV 36 Lingap Foundation may organize pong fundraising concert bang mamiesaob ka rin pong delivery riders na apektado ning kalamidad. Ing concert po magumpisaya pong alas 4 ning gat panapon hanggang na pong alas 7 ning bengi king August 12 po yan. At kayabe po kareni pong mag-perform na deni pong kaya katamong local artists, performers ang po pong poets na generously pong mag-contribute king karelang skills at galingan bang mamye pong positive difference kini pong kakatamong komunidad. Kayabe po ka rin, siyempre ating magkanta, atinang tumerak at atin pong mapse poetry at siyempre po kabalen deni po makapag-inspire la kaya katamo. In pong City of San Fernando Social Welfare and Development Office o CSWDO, lalam na po ning pamuntok ng Miss Mary Ann Biliwang at nila pong maragula role, uling ila po ing mag-assess kareta pong qualified na beneficiaryo ning fundraising concert. Ini pong expertise na ning CSWDO ba pong ensure na deta pong saup biela kareta pong peka mangailangan. Mag-offer yan naman pong miyaliwa pong assistance packages ang pong pasilidad po ing CSWDO ba mamia suporta kareta pong recovery journey daring kaya katamong delivery riders. Ing saup-saup talakad kay Batning Albog benefit concert, betong niya pong oportunidad din karen pong individual ang po pong organisasyon da miyabe-yabe at gagawa pong masanting na impact. Deni pong contributions na atanggap naman bibiela po bang so pandeni pong rider mamiya po karelang essential resources ang popureta pong karela pong recovery. Baloy po kabalen uling patseme manalbog pong makanyan dakal ta po kasabi deni pong kaya katamong kabalen na riders bistaman na talagang masikan ninguran ay susuong la po susugod la. Kaya ni pong masikan na oran, delikado yung panahon, bang aso pandakatamon po, pagdala katamon na kaya katamong kailangan, especially po, data pong basic needs, kalupa na po ng pamangan. Oneng, then pong aliwa, gawa napin po nining maragulada mo, ning albog, ela po may kaluwal, ela po may kapanintunan, alos adwan Domingo mo naman po, ding mapilan karela, may apektuan la po, kaya po makanyang talang buring dinan saop, at ano nga tatandaanan nyo po kabalen, anyang panahuning lockdown, Then pong delivery rider nga rin, ila po rin kaya katamong metro mo naman kareng frontliners na ausantamo bang mamye kareta pong kaya katamong kailangan or ila pong makaluwal, ila pong mag-deliver kareta pong kaya katamong pamangan ang pong liwapang gamit ang timo pong panulo. Kaya naman po panahon nini bang mamieta mo karela at sumaop naman po karela. Ini po kabalen, banggitan ko lang po palto milarin nanula po ret ang numero, pwede tamong gawan pero bayo po yan albenta pa mo po ing making sitwasyon na po ring delivery rider kaya pong report IT. Maulagay yung papel daring delivery riders king aldoldo tamong tami biebye. King panahon ngeni, munapin kailangang lumual uling nanumani ing kaya kang pamangailangan sagli ayat da mismo king kaya katamong pibale-bale. Pero aliwana ing pisasabyan ng ating mga sika na kalamidad, anti mo ing masika na pamanurang daralanan ng abagat, apesi ka ng daring bagyong Egay at Falcon. Bistaman masikaning uran, linwalya pamurin kanu ban magobra ing delivery rider ay Joel natuneng lagyo.
Dapat anyang mitas na yung albog, enemig silbing idagos king danom ing kayang motor. Reng motor may pong gagamitan, ila mo pong magkaya kami. Magtawid, ila mo pong asahan, may po pwedeng suungan ng kaya, ma'am. Yung bagyo, lalo na masikan ng hangin. Tsaka kailangan po safety niya rin sarili mo. Andiyan bisa kami pong mag-obra, manatad pamangan. Emi na po agawa po tapo mga niting kain panahon. Makanini mo naman ning meging sitwasyon na ning delivery rider ay Arnel. Metong mungaldong makapagbiyahe, maragul na kanuing mawawala kayo lalo na't atin niyang adwang anak kabebiyayan. Sobrang hirap, ma'am, kasi wala kang ibang kabuhayan pagkukuha ng kakainin. Kasi gaya ko, ma'am, pamilyado ko, hindi ko alam kung saan nakukuha ng pangkakain ng mga anak ko. Tapos, ang hirap pa, ma'am, 2 pa yung anak ko, halos hanggang dito yung tubig sa amin. Hindi rin ako makalabas. Gusto ko maghanap buhay, ma'am, hindi ko sila maiwanan. As of August 9, makalbog pa mo rin king lugar dari Joel at Arnel. Makanyan man, manibatin niyang sunlag yung aldoy niyang Lunes, August 7, may kipagsapalaran na lang pa si Bayo king dalan, bantang ating auling pamangan king pamilya. Kahit anong hirap, ma'am, kakayanin mo para sa mga anak mo, para mapag-aaral mo, ma'am. Kasi kami nga, hindi na namin natapos yung pag-aaral namin. Gusto lang namin sila makayari. Kaya po kahit anong trabaho, papasukin po namin. Para lang po mabigay yung mga pangangailangan nila sa araw-araw. Aliwa mo ing pabayo-bayong panahon ing arapan daring riders. Kaya be mo naman king obra daing makaranas mga santing nga pamikatagon karing aliwang customers. Kalupad ring man lokong mo order pero eda naman kunan. Pamagobrang sobra king 8 oras. Banta mong makauling alagang 1,000 to 1,200 pesos. At ing risk king aldoldong at suking dalan. Ito po, kailangan mo makabang pasensya. Kasi po, aliliwala ring customer encounter mo. Ating magana ka, ating ditak pasensya. So, kailangan mo pong ikaingan to. I-resist nung na naman po yung kay. Sabihan na kaya ka na medyo foul kayong delivery rider. Kita mo po, yung piyaliwa na po, risky po yung kay. Risky yung atsukendalan. Mas malapit ka rin disgrasya. Anyang kasagsagana ning pandemya, bistaman miras king alanganin ning karelang bie, metong kareng kaya katamong esahan, din kaya katamong delivery riders, pangaras king mialiwang pangangailangan, anti mo ing pamangan, groceries at panulo. Anyapin niyang panahon na ito, inawas talang pandemic heroes. Hanggang king kasalungsungan ng panahon, balaos pa mo rin nagkakatamong riders king pamagserbisyo rain or shine. Pero libutan din karelang pamangabyayan, pamurin kano sapat ing proteksyon at benepisyong nibibiya karela. Magkaroon lang po sana kami ng insurance. Kagaya nga po nung sinabi kanina ni sa PhilHealth, sa Pag-ibig, wala rin po kasi kami noon. Yun lang po ang sanang hiling namin. Kahit po mabawasan ng konti yung namin para lang po mapunta doon sa mga benefits na yun. Yun lang din po sana ang hiling namin sa food ban. Insurance po ito, kaya number 1. Ang po pong, ala pong, kaya pong kinaiming agreement, terms and agreement kayong kaya, halaya pong pakibatan ng kaya, yung kumpanya. Nung mga aksidente ka. Pati po itang earnings sa lulub kaya kami. Itang delivery fee na makatarungan ba kayong salita ng riders, medyo mababa po talaga. Mapilang panukala na mamya proteksyon karing riders ing final king Senado. Metong karening Senate Bill 1373 o ing protektadong online workers, entrepreneurs, riders at raketera o Power Act of 2022. Layo niting isulong ing full employment at i-regulate ing employee-employer relationship. Antimurin ing patas sa pamagtrato karing karapatang garantisado king konstitusyon at batas na anuman ing kasalungsungang employment status. Ing panukala, pending ya king committee level. Ako yung kayong talasuyo ay Jennifer Salenga, ating pusong makabalen. Yan po kabalen, apin po yung sitwasyon da. Karapan, daring kaya katamong delivery riders. Kaya po, agkatanda kayo pa si Bayo, Alben po at nung ating kong sobra, malyaring ibiye, idake. Kreni po kaya katamong delivery riders kaya po San Fernando, Pampanga. Hindi po yung oras na itapong saub-saub.
talakad kay Batning Albug. Apin po yan, yung benefit concert ng CLTV 36, Manggitan kay Pasibayo. Ken pong Sabado yan, August 12, alas 4 po ning agat manapon mag-umpisata natin pong magkanta, tumerak, poetry at miyaliwa pa yung entertainment kaya kayo pong dapat antabayanan. Kareta pong bisang mag-donate ay ni po yung BDO bank account ng CLTV 36 Lingap Foundation Incorporated. 0057-5021-8938. Apin po yan yung kakatamong account number kay CLTV 36 Lingap Foundation Incorporated. Pasibaywan kaya po 0057-5021-8938. Malyari kayo naman pong mouse o kaya naman mag-text. Kareni pong numerong paltomi kaya kayong screens. Areni po kabalen 0998-587-8224, 0919-854-2768, ang po pong 0918-854-2154, and 0916. Bikiti-kitawa po kayong Sabado, bang abi-abi tamong mamiyesaup, kareng may biktima ning albog. Apin po rin, mga argula balitang kinalap ng kakatamong news team para po karing alawapang updates. I-like and follow nyo lang mo po ng kakatamong social media pages. In Facebook po at CLTV36 News and at CLTV36 Official. Twitter naman at CLTV36 News. Ito po kakatamong Instagram, ang po pong TikTok, ang pong YouTube at CLTV36 Official. Malyari kayo pong munta. Kaya pong kakatamong website www.cltv36.tv. At syempre, ILBenula po nationwide via Signal Channel 115. Rene pong kakatamong programa king CLTV. Kaya naman Central Luzon. Kaya kakatamong 39 cable partners. Ang po king Free TV Channel 36. King Laguna po ning mabilog CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong Talasuyo, Justin Dizon, ating pusong makabalen.